Magandang araw sa inyo. May hand mixer ako ngayon dito. Ang gumagana lang, speed number 1. Speed number 2, wala. Speed number 3, wala. Titingnan natin ngayon kung mareremedyohan pa natin ito. Kasi yung screw na to, triangle. Kaya nag-improvise pa ako ng triangle na screwdriver. Ito. Ayan, bubuksan na natin. Dahan-dahan lang, baka may sisira. Itong switch niyan, yun, number 1, number 2, hindi siya nagdidikit, may space. Dapat dikit to, dapat nakadikit to. Pakita ko sa inyo. Ito. Dapat nakadikit to. Yan. Dapat nakadikit to. Yan. Dapat nakadikit yan. Hindi siya nagdidikit. Number 3. Tingnan natin. Ito malayo din. Hindi rin umaabot yung switch. Ito Sa number 1, dikit na dikit. Kaya walang problema, umaandar lang number 1. Number 2, number 3, hindi nagko-contact. Ang dahilan, basag na itong base, itong plastic base na humahawak sa switch natin, basag na. Kaya hindi na siya nagko-contact sa number 2 at number 3. Ngayon, ang gagawin natin, may mga crack na, maluwag na, hahanap tayo ng pandikit, remedyohan lang natin. Ito yung isang naputol, sa galing to. Ito, galing dito, sa ibabaw. Ididikit din natin yan, maghahanap ako ng pandikit dito.
Ito guys, may pandikit na tayo. Epoxy. Dries in 5 minutes. Bonds and repairs plastic parts of remote control, cell phones, computers, and accessories for do-it-yourself projects. So, pwede ito guys. Ito gagamitin natin para ma-repair natin itong yan, number 1. Number 2. Number 3. So guys, gumagaya na lahat ng speed. Na-solve natin yung problem. Na-remedyohan natin. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Thank you. Have a good day.